Kadel po ni kading duwang nagkami na yan na mga ni magikamit na sinrano matamis na oo. Siram sana. Kaya inayat ko tabi sa inyo nga amin kang kooperasyon ninyo idi po sa Amboslados para po punan tagadi sa Mogma kabagayon matapos po kita nabagayon manggilayon asin maray ka na pagiribebata. Kaya sa ngamin man pong idi, welcome po kami idi sa barangay na mo. Sa ngaran po ni Kapitan Toda po man sikap, bali po ako na una na nagkananag, representante di kaya tabi kung kaya mo po man humabol, inulat po ikay din na mo, tayo ka manggilayon kang pinagangurang na mo idi. Salamat ka. Siguro narinig niyo so paliwanag ni Kagawad Rigorgo. Music please. R2 eliminate our voting.